Hindi matanggap ni Zoe na habang nag-agaw buhay ang kanyang mami Moira, ay magkasama naman si tita niya Linette at ang sugatan niyang daddy RJ. Kaya sinisisi ni Zoe si tita niya Lynette na salot sa buhay nilang magpamilya. Hindi nagustuhan ni Doc Binetes ang katalasan ng dila ng tunay niyang anak, kaya sinawa niya ito si Zoe. Habang si Doc Meneses ay siya na ang humingi ng sorry para kay Lynette sa inasta ni Zoe. Samantala tuwang-tuwa si Giselle nang naikwento ni RJ sa kanyang ate na may naalala siya sa kanyang nakaraan na handa niya palang iwanan itong si Moira para kay Lynette. Gusto pa sanang ni Giselle na alalahanin ni Obeng kung ano talaga ang tunay na kulay ni Moira pero iniisip niya rin na nakakasama ito sa kanyang kapatid na alam ni Doc RJ na ang kabaitan na ipinapakita sa kanya ni Moira ay taliwas naman ang tunay na ugali na ipinapakita sa ibang tao. Samantala alalang-alala sila Lina, Chang Susan at ang mga kalalakihan sa buhay ni Annalyn. Nang nalaman nila na natrap pa rin sa gusali sila Doc Lindon at Analin habang doon sa kanila ni Analin Pagkatapos magpakita ng kaluluwa ni Emily sa boyfriend nitong si Doc Lindon, Javier, ay sinabihan ang doktor na palayain ang sarili sa nakaraan at wala itong kasalanan sa pagkamatay ni Emily. At sinabi pa ni Emily na marami pang nangangailangan ng tulong ng kanyang nobyo na si Doc Lyndon Javier at hindi nga nagkamali si Emily dahil may sumisigaw ng tulong ang batang nerescue ni, ni Annalyn dahil natumbahan ng poste ang paa ni Annalyn at hindi ito makaalis-alis. Pero sa tulong ni Doc Lyndon Javier ay na si Annalyn at nadala sa East Ridge at natigil ang labis na kaba at pag-alala ng pamilya ni Annalyn. Ano nga ba talaga ang tunay na papel ni Doc Lyndon Javier sa buhay ni Annalyn Santos? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Abot Kamay na Pangarap.